Yo! What's up ako? Good morning. So, magandang umaga sa atin dyan. So, yung buho ko, buwaghag pa. Kung sakay dyan ako is. So, ngayon, mayroon kasi tayong kalakarin, no? Puntahan. So, samahan nyo ako mga kuys. Mayroon kasi nag-text sa amin na mayroon orientation. Kasi mayroon kami nilista, no? Nung una. Sobra tayong nagmamadali. Kasi sumabay ako sa tiyuhin ko ngayon. Pupunta siya ng trabaho. So sumabay na lang ako para makalis ng pamasahe. So ayun mga kuys, samahan nyo kami ngayon. Update ko lang kamaya pag ando na tayo. So tara. Oh yo, what's up mga kuys? So andito pa tayo sa sa bahay ng katropa ko. Dumiretso ako dito, no? Kasi sobrang aga pa, tapos wala pang tao dun sa gym, kasi sa gym kami pupunta. So andito tayo ngayon, nagpapakain sa kanya mga alaga dito. Ngayon silang, ito tinatawag na pato mga kuys. Iba yung bibi, iba yung pato. Ito yung Peking duck ba? Yun, marami siya mga chicken. Joy, what's up? Chicken slice. Yun, kain siya mga kuys. Ay tatlong inahin tapos isang lalaki, no? Ito, ang dami na nilang sisyo dito mga kuys. Sisiu. Yun. Pila ni tanan ko? Pila ni kabukong? Pisa ko? 8? So bali 8 lahat to. Yun, mayroon pa silang, may mga anak pa. Mayroon siyang isda dito mga kuys. Tapos mayroon siyang K9. Roger, what's up? Roger. Mixed breed to mga kuys, mixed breed. Dito mayroon siyang isda, yung makikita natin, swordtail. Yun. Go. Dito tayo ngayon kasi may orientation. Kasi mag-orient tayo ngayon mga kayo. Orientation dito sa gym namin mga kuys. Usap, kumusta ganyan? Update ko lang kayo mamaya. Yo, libre t-shirt ako guys. Mayroon t-shirt tayo. Giveaway. Gano'n, giveaway. Para sa giveaway lagi yan. Kilagag. Apa ni guantes? Dampor mo na. Nakakabalik. Social distancing. Kaget na inana. Isuot. Tiga. Yun, may free t-shirt. Yan. First job of the year lah. Itsa naman. Grabe rin. Tara. Yun, so ayun mga guys, na binigyan tayo ng t-shirt at gloves, Shirt, jacket. at saka guantes. Yun. Ito yung kasama natin. Shout out. Shout out ulit, ayun. Shout out sa akong mama na nasa Amerika. Ulit na dali man. Sana all, nasa Amerika. Wala ba yung mama sa Amerika? Naroon ba sa inyo? So yun mga guys, ito yung kasama natin. Kamay utang sa kota 500. So apply na tayo ng work dito, no, sa Tupad kasi naghanap sila ng trabahante. Pero sila yung work natin dito. Yun. Sila yung kasama natin, 50 plus nga pala kami.
Shout out sa ating lahat dyan. Ingat-ingat lang. Update ko kayo mamaya. Boom! So ayun mga guys, nandito tayo ngayon. Kaling tayo sa sa gym, nag-orient, tapos diretso tayo dito. Yun, ang laro-laro muna tayo ng basketball. Kasama yung Team Laos, no. Sinakwes natin dito. So pampapawis lang sa umaga. Yo! Grabe, oh. Grabe. Oo? Maayos yan, maayos yan, maayo. May YouTube oh. May YouTube guys. YouTube ni. Hi YouTube. Si YouTube oh. Dako na. Gani. Buyot. Uy guys, sa YouTube. Facebook ko lang ako. Bigdong. Yes, kamu. Si Carla lapit. Ito yung kami sipon. Bisa ang obat. Wala. Ito may lapin. Pilih-pilih pa. Ay, ikaw laro. Ikaw. Balik. Ako dito. Ay, pilih magkalaban ni Gigi. Ay, pilih kalaban ni Gigi. Bagay na lang, bagay. Tara na. Isuduran. Isuduran. Saya laro muna tayo ng basketball mga boys, papapawis lang. Bagay ulo. Ito na. Grahe. Katay. Lapper. Kado kayo. Di mabot. Wala ka man una. Uy. Wala ako dito. Ini yang nakikita. Ah, okay na. Alam ko. Ito. Ada yang ambil apa kau? Good. Dari arah bola speed bike. Bubuk. Oh ya kan. 93. What? Gini agawa mo. Klaro ka sa video, klaro ka. Ayun, nakakuna ni Pao. Klaro kayo, dito. Ako dito tol sa ulo. Balik ka.
Ikaw tara, itira na. Sige, tingnan. Game. Bate. Game. Talo.